For today's video, i-tutorial mo yun sa akong pagkuhan sisid. Hi! Welcome to the vlog. This is my hometown, and this is the Virgin Island. Isa ba? Ora. Let's go and come. Come and swim with me. Tuloy buko. Awan di buko dito. Ada butir ako dong. Pag katawa. Huwag kalit nagiglalom dari. Huwag kalit naglalom. Diba? Adto to pa doon isa. Ito na po do. Putar sa bunto ko. Papa, video mo po ko. Hold. Masak. Ato na dito ko. Wala masak. Pag na. Up. Pawag ka ng bye. Hi. Kalindot sa clouds. Sa dagat, sa sand. Ano ba? Nindot po kayo na. Oh, ito naman din. What's wrong? Wala mo nang gibitad-bitad atong bangka.